morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Today is January 12. Hindi kita yan Mayorga Leyte. Tabo yan na din Saint Anthony de Padua. Oy, shoutout kita kan Honorable Alexander Salvador Dipas. Municipal Mayor Mahatag lagi kita ang katalahuran. Uy, adi mga sangkay na. Amo tira din ni Kuan. Ira simbahan. Oy, atod. Sangkay kita Ay, ito maninti. Upaya. Sulibang ko, adi na kita hindi na itong LGU Department. Rural Health Unit. Ano itong Bureau of Fire gihapon. Amit Mayorga Municipal Building. Amit ira din ni Lot Plaza. Ni Bata. So amit din ni Lot ito na Mayorga Market. So amit din ni ira police station ano. Ay sir, di ba rin? Tanawan sir. Ay, katanawan sir. Bungto proper. Hello. Okay, wala ka mo? Thank you sir Uy, sulibang dapat ma-coordinate ka Tonyo. Sir, okay man lano, andid dyan for security purposes. Yep. Okay ito mga bulod. Marisya din. Mo din ito ni Merkado. Ay mo, gino mga utan. Lawutan Tadi. Kuhol, pagpira man. So amo lang aton ani bagang-bagang nasusugad masusugaran At least baga nakaglibot kita. Uy, sulibang ko Ano kita Mayorga? Bibilin natin ito ni simbahan nanay Ano na kita Mayorga mga sangkay Simbahan. Paano simbahan? Simbahan Mayorga? Simbahan? Oo. Awa di na, pahay pagsulod din Dito di subad nga Awa di maagi diri din Salamat. Ano na kita May galayton. Tidak ka ng LGU man din Guro may nabulaluan kaya hapon kada tata. Simbahan. Ay shoutout sa iyo mga taga LGU Shoutout sa iyo Mayroon sang kayo din Oo. Ato man simbahan ato man. Ay, sarado. Mabini Street. Uy, I remember Mabini. Sa Manila Ano dito makatugat kita dito. Uy, mga taga Mayorga. Adi kayo. Parang. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Today is January 12, 2026. Time check ba doy? It's 9 o'clock in the morning, 5 minutes adi kita yan Mayorga Mayorga Leyte. Di ka lang nasa buton nyo. Tabo yan na din Hinay budoy, kay madalunod. Uy, adi nga yan Saint Anthony de Padua. Ay daw, kanila kita tira simbahan madalunot, malumot. Oo. Nagmimik iltat simud. Uy, thank you mana James. Oo, pinatilo kita ni Bulalo. Kaya mo yan. Talon. Welcome to the club Oo. Amo tira din simbahan parang man kaso sarado. We can tour you guide inside the vicinity of this church. But shout out Oy, shout out kita kan Honorable Alexander Salvador Dipas. Kunwari kita Municipal Mayor Mehmano Alexander Salvador Naigbus Lama Salvado Salvador dito kita didi bay na Birtos mahatag lagi kita ang katalahuran pingaga Birto uy adi mga sangkay mapingaga iyo adi mga sangkay may dapat may CCTV din or pamalalabtan amo tira din ni Kuan ira simbahan Mayorga. Ito na era parish priest
Siyempre, madala ito pagbibiling. Oo. Tira Paris Press din niya dito hindi makikitan ta. Ano nga ni Padre. Bye-bye. Padre. Karita ako pa da. Adi man. Si Father Arnold. Oh. Goodbye. Ayun kan din eh. Alright. Alright tao pa da. Bye. Tao. Alright pa. O malit matter yugad kita. Mabalik kita. Nasinga di kita tira kuan. Ira munisipyo. Danay tat video naabutin ka ng 40 minutos. Itat gimbubuhat at nalagin papas forward. Oo. At nalagin ko kuan mga unnecessary nga mga himang rawon. O bisan bagadamo unta. Para sa kulop. Dito simbahan aton gin ko ano. Nakapamahaw na kita. Naturally. Thank you. Kaya kung na yun nakinig mga buruhaton. Pinanaw na ako tigan ni talon. Pinanaw na kiton what if sa labayton what if. Ito nga magbubungto-bungto na ba kita? Wow. Ito nga usa ka lahi ni enjoy la ba? Dili mo taton sim tagilala nga dili mo taton bagapuang good. Ato kasi ito importante nag-enjoy kita at binubuhat. Oo. Dili pag ginadamo ang gihapon mo. Bakon makuha ka mo ma-subscribe. Mo salamat. Mas moro kay gipada kung mapalo ka mo. Diba ito niya na. Yung iba kasi hindi pa nakapalo. Oo. Yung iba hindi nakasubscribe. Oh yan. Yan oh. Ito yung Municipal Gymnasium Mayor Galete. Market tindahan oh. Masingat to kita makadyan kita tira munisipyo. Panginano lang kita. Or man lainin ano. Di kita agitira intern. Or pangalan kita mag-picture. Pag-picturean kita. Pag-picturean kita. Parang. Ay! Ginano ka din eh. Wala masyado. Atod do. Palit-palit yap. Magsakay kita ha. Oo, permanente. Upaya. Kaya naka-open mang yap. Kaya na ka pa. Ha? Kaya ka pa. Pala na yan. Hinapan mo na mga tabo. Suloy na. May lang kita. Kita ka mga attire. Mga attire. Sige, atod. Thank you. Sakay kita ha, basta. Nagtirar pala ako. Kanina pa kong ada. Sige. Okay. Picture. Picture kita kayo. Kita ini kuan remembrance. Amo na. Paturutag na lang kita. Oo, oras lima. Tinagawa na kita kay nagbutang kitang pigal at posti. Nagbutang kitang pigal at postiso niya nagkakaluwa-luwa. Sulibang ko adi na kita hindi na ito ni LGU department. Adit Rural Health Unit no. Rural Health Unit. Kataliwan aditong Bureau of Fire gihapon no. Nakita to kanina sir natira police station. Tira police station ha. Mayorga municipal building. Ano ha mga kadila kita kan bata. Amo dito era din ni Lot Plaza. Ano? Oo. Baga diri la rumamay. Oy. Diri la lot din rumamay.
Pwede rin ha, basta-basta ha, uukab ito ni Ira kuhan. No? Hindi rin ha, uukab basta-basta. Ini bata. Ini bata. Ini bata. Ori ka mag-picture. Sige lalinhod man kita. Lalinhod tapos nang odos. Ay naka nagsusugat itong tanhay ah. Ay wala. Ori lakrag buot. Kung tinawag ka man, load ka kang Rizal, okay lang ito. Ito nga niya. Awa mo din ito. Ano? Bureau of Fire. Oh dear. Hi police station. Hi police station. Police station. Dali na. Awa din eh. Dito daw na Mentira. Oo. Opo, thank you, thank you. So amo din nila dito na Mayorga Market. Oh, malibot na kita din eh. Oh. Yay. Maglaksi din eh. Ito ng mga auto, matugod dito na. Kuhanin din eh, ano pa itong highway, ligid kalsada. Alit baga, matalabo ka nga ni. Nahinay ko, pa silang ginawa ko sa San Miguel. Mapag kita giping ko ang papapag kita ni nanilang din medyas. Awat to police station. O kasi downtown yung police station. O nakikita mo ni ano. Nakikita niya na. And Bureau of Fire ha? Height Cannon Fire Station. Awat to dito. Awat to. Sige. Thank you. Opo. Nakikita ta na. Dili pa kita nakapalo din ni Rakon. So amo din yan ira police station ano? Opo. Security. Opo. Ako license na lang sir no? Ay, katanawa sir. Bungto proper. Ha? Hello. Okay lang mo? Okay. Salvado. Opo sir. Magkilala ka mo namon kuan. Amon ni UP. Amo tetiyo. Oh, ma'am. Thank you sir ha. Naglilibot lang ako Sige sa lang. kuan mga buro bungto. Officer in charge. Pwede libang ko. Amo to sinisering dapat ma-coordinate ka Tonyo. Sabero, Glenn Sabero. Sir, hey, sir, aton ko ano, hey, Sir Glenn. Sabero, opo. Awan. Oo, amo to ngayon niya kanina. Opo. Anyway, okay man lang to sir ano? Sir, okay man lang ano? Andid dyan no? Okay. So, at least nagsaring kita. So lesson learned. Lesson, maram ka nagadudug ito no. Kaso usahay yun okay. Yung tatakid kita, yung kukulbak kita. Maram ka kung ano talaga, yung kukulbak. Mayroon na itong pobya. Amo ito na akong gimparong kako. At least, isusumat ko na yan ha. Gimparong ko kakulop, kaya no, may dako itong pobya. Kaya no, gininadlo ko na kito ni Kusya. Kaya ginkasuhan man na kanto ni Yamami. Papapriso ko, dadampo to. Nakato pa kito ng Manila. Tungod ang kaso nga ko. Pero kung rin bang kamatod nagdaw gito niyo. Pero may dako lang yan. Tinisaring nga ko. Pamati ko. Pamati. Anay. Mati ko mabalik kita nga ito. Dito tayo bibilin yun nga tuwan. Dito tayo bibilin yun nga itong kuwan. Ato na motor. Para kita maglibot. Meron ito naman clearance. Charot. Clearance good ano. For security purposes, yep. ID. Sunod from time to time. Okay, natalabok na kita. Tatubuhaton. So ano ani kita baga magbinurbalabag. Siyempre makatumanan kita at simbahan nun. Pag hingan na sa simbahan, dito kita police station. Then makik-coordinate pa blatter or pan ano. Paghatag lagi hapon katalahuran.
Okay, for security gihap. Okay, siyempre. Di ba? Oo. Susugaron ta na iton. Tikang niya na. Okay na kakalasan ni Tira. Para siya. O kakalasan. Eh kita kay kalasan. Saka din nga ini El Franco. Man, o sino mga bulod. Man. Oo. Mo pina may nakilala at naabot nga that signal gap. Oo. So susugaron ta na iton mo gitu. Bina damot bulod didi. Uy atot luto niyan mata. Tayo na lagi tat luto gyud pada. Oh dia rin yan nala. Oo. Apay. May dani medyas. Sugar maninin, man. Ibabat color. Wow, tigpira. 50. Nagdadali ako. Adto naman. Kalasan lo di mana. Wala, maganisa ito. Ito ba ibang color ha? Iba luwat diri sa dadi. Pero ang hilabay ang nabot tuhod. Masayo ako. Man. Ori ibang nga color. White background. Usala nga color. Gusto lang yan. Itong kay ito may background. Pero itong 50. 50 ano? Oo, ang ganda. Oo. Masayaw ka ada. Di nagko-collection ako. Adi. Thank you. Alay po sa... Ayaw na makarawad na yun. O di rin mas mo pero yung puputos gyud. Oo, pagbago sila. May mantil ka mo, Ada te? yo. Mahal mo pa nga agada yun. Ikaw mong pag... So, Hi, mo yun kay. Hindi. thank you. Thank you mana. Oh, so, Das pante, may daka. Adi sa. Apay. May tubong. Maritaw. Wala yan. Libre ada din eh. Lahat libre. Bida niya ko. Ano pa ito? Man, suka ba niyan? Medyas. Waray. Sige. Thank you. Sorry. May daniya medyas yung suka din eh. Waray. Oo, amo to ang chief of police ni Sir Glenn. Ang tabugod man din niya, no? Marisya din. Uy, nabagan na kuha ang kitahing kuhaan. Bakit ang binunutan ng tinik? Nga amo to good man, ano? Para good man diri baga makukuha nitong siyempre for security reason, ano? Mayorga. Mo din ito ni Ram kuan Ira merkado. Ha? O election lang. Hello, guys! Mayor Calaite! Hello guys. Hello, guys! Bahay ka lang makakuhan dugang-dugang. Kadurog-dugan. Mataglag kita. Panalipdanan. Okay. Thank you. Okay, salamat. May ordinary yung litson. Maamrit kita ka ng 50 naman. Ay mo, gino mga utan. Pamati ko tingin lawot. Lawot ano? Yung tadi. Karabasa. Karabasa. Karabasa nga ako nga may ada. Kamalunggay ano. Mahal yan din eh. Pakari na ka mo. Pakyawa dayon tadi. Gino banisil. Aw, ano? Kuhol. Pagpira man. Ha? 40. 40. Kuhol. Kuhol. 40.
Anak cellphone na at dito, budoy. Hadto naman. Talas ko. Ato sa cellphone dito. Tayanin kita ng loto. Oo. So kami din sa police station ha. Ito niyo. Next time maka-coordinate ka na. Mabisita ka. Oo. Play. Okay, okay. Ngayon nga din niya lakwan at tutlutuhan dito aluyo. O so amo rin aton anay bagang-bagang nasusugad ano, masusugaran ano. At least baga nakaglibot kita, bubong to ini pati nga man lain eh. Oo, hindi pagod kita baga total yas kuan pero okay na. Okay na rin. At least nag-i-enjoy kita. Mayroon ito nagbabaligyahin kuan, kuhol. Baga, makaong-kaunggad. Lain na rin boses yan, abudoy. Ginura ng good man kita kakulo pa burawin. Pinauran ka o duga mo doon sinisiring. Para lang baga makapasangil. Nagpapauran. Sadya na masirak. Kita o abudoy. Oo. Oo, sa didi ano. Ginagi-agi lang din ano na. Yan na nasa yan, nakita. Mayorga Gymnasium. Ano niya lang ito? Ano ko din itutuan? Ano kita mataya? Oo. Dali niya chokes tugo ha? Oo, ano niya lutuhan? Ito ko nagawa. Chokes tugo, may dali niya. Tahala, ano, masusukarong talaan ini. Basta matayanin kita ng luto. Oo, ha? Again, bigyan didiha burawin. Bigyan didiha Mayorga Leyte. Again, this being your friend from another stars. Siyempre, ako yung magpapabiling laghihap nga iyo. Sangkay nga mayukbo. Oo, ako isang kay Tonyo. Good night, sweet dreams, mamwa. Chup chup. Oh, okay.